Riders for One Luzon, One Philippines. Yan, kasama po natin dito si Sir Arthur. Arthur, tindahan po ng The Heritage Park. Yan, dito po sa San Nicolas, Maliko, Pangasinan. Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Napakagandang tourist spot po dito, malamig. Parang Baguio ang lamig dito. Sir, invite mo sila pumunta dito, tapos ano mga dapat nilang dalhin pag pumunta sila dito? Ito yung mga riders na pumunta rito. Bibigay ng dito. Kaya po, kasi nagbigay po kami ng tarpaulin para may marka, makita ng mga kapwa natin yan. Tayo mga kapwa riders dyan, dito subukan nyo dito, napakaganda mag-picnic, guaranteed po. So, ang pinaka entrance fee lang naman dito is 20 pesos lang. Pero paano pag member natin siya, may discount po ba? May kahit 10% discount. May 2 piso, so 18 pesos na lang. Yan, mga ka-rider dyan, huwag nyo kalimutan pumunta dito sa Heritage Park. Nandito yung lumang, ano po yung makikita nila dito, sir? Yung lumang tangke. Lumang tangke, at yung mga pine tree. Mga pine tree nila dito, ang ganda. Mga picnic ano nila dito, maganda. Napakaganda ng mga picnic ano nila dito. Tapos, ano pa po? Pwede nyo mag-campaign dito. Ayun, pwede rin po ba overnight? Ayun, pwede rin overnight. Magkano po ang overnight naman na? Ano 50 lang. Ano 50 ang isang tent? Isang Per head. Ang overnight po 150 pesos per head. So about ano na po, mga CR, tubig, okay na po, kompleto po. Tsaka safe po kayo dito kasi may gate naman po, wala ibang makakapasok. Si Sir na bahala sa inyo dito. So yan po, Heritage Park dito po sa Barangay Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Nitig pa baboy. Hindi nang sasabog to ate. Welcome po kayo. Napaka-exciting dito. Maraming pwedeng pasyalan. So, go na po habang makagawa. Wala pang masyadong turista. Para solo nyo rin po yung lugar. Yun lang.